Okay. So, hello students and welcome to our webinar this afternoon. So, I am very excited for today's webinar because another topic to be discussed and another learnings, no? So, marami tayong matututunan ngayong araw because I am very excited to introduce to you our speaker this afternoon. So, uh alam ko, excited na excited na rin kayong malaman. Okay? So, hindi ko na po siya papatagalin pa. I am now going to introduce to you our speaker today. First, uh, he is a senior high school and junior high school teacher in Our Lady of Lourdes College. And also, uh, he is uh, sangunyang kabataan secretary in Barangay Ugong in Valenzuela City. Another, he is a Acad SOC English tutor. Oh wow. And of course, a, a basketball superstar or rather one of the basketball superstar in Valenzuela City. So kabilang po siya sa isang team sa uh, bumubuo sa sa Valenzuela City. Okay? So hindi daw po siya pogi, pero cute lang, pero naniniwala ako, siya ay marami pong may share sa atin ngayong araw. So, students, and to our viewers, I am going to introduce to you our speaker, or our guest speaker this afternoon, none other than Mr. Mark Angelo F. Tamblike. Hi, sir. Okay. Good. Yes. Hello good po, afternoon. sir. Hello po. Uh, okay. And sir, good. Uh, welcome po sa ating uh, webinar sa araw na ito Sa Physical Education and Health Subject So, uh, I think sir, no? Uh, kung mapapansin mo sir Mark Isa sa pinaka-challenges na nararanasan natin ngayon Kung paano nga ba ituro yung PE at home <laughs> Yes, sir Okay By inputting different technological strategies po Okay tama ka dyan, sir no pero hindi ko na po ano sir ibibigay ko na po sa inyo yung time para po sa mga estudyante natin na gusto pong matutunan ano nga ba yung topic ni sir no so siya na po ang bahala pong magsasabi sa atin but anyway uh thank you sir Mark for for uh something na for your uh for accepting our invitation yeah. to be our guest speaker today so thank you so yes, much sir Mark I Uh, go away, sir. Okay, welcome po, sir. Salamat din po ng marami para sa pagpapa pagpapaunlak dito sa ating um, webinar, particularly in physical education and health. So, um, bago muna tayo punta doon, magpapakilala ako. I am Mr. Mark Angelo Tamlike from Our Lady of Lourdes College. Okay, and aside of that, okay, I am going to ask you a question, a million dollar question. Okay, are you ready to at least learn something in today's lesson okay so it's the, um, i think um, lahat and i excited to have at least um, learned something and something like more um, innovative because aside of we're going to discuss about more on physical education and health and we're going to also integrate it into our um, technological advancement. So before, um, with no further ado, okay, I'm going to start now our lesson about in, our talk about in physical education and health, which is about the, what we so-called the dehydration, okay, over exertion or overtraining, hyper, hypothermia and hyperthermia. Okay, so U.S. student, okay, bilang isa pong um, estudyante sa physical education and health, dapat po ay mabigyang liwanag kayo, particularly na po sa mga bagay-bagay na to, lalong-lalo na kung ang inyong mga pangangatawan ay medyo merong um, komplikasyon or any other um, things na kung saan pwedeng maapektuhan ng inyong kalusugan. Kasi, when it comes to having a activities when it comes to physical education, dapat po natin isang guni. Okay? Particular na din po sa health kung ano yung makakayahan natin or kaya natin gawin at hindi po natin dapat ito abusuhin. Pero when it comes to physical education, it is more only an advantage sport. But in a case that it is related to health, dapat aware tayo, students, okay, particularly you, okay, as part of physical education and health of Mr. Acuna, Okay, you should be able to aware with those four things that we we will going to discuss in today's lesson. Okay? So wala nang tumpik-tumpik pa. Okay? Wala na ding intro-intro. Start na kagad tayo. So let's start with the dehydration. So from the word dehydration, so alam ko naman ang iba sa inyo ay alam na 'to, pero if we're going to chunk it, hiwa-hiwalayin natin ang pangungusap or yung salitang dehydration, ang ibig sabihin po ng de or re is meaning, po ng de is removal. Okay? When we talk about dehydration, okay, it talks about the process of which water is ingested and absorbed of our body. So, basically mean, pag sinabi po natin dehydration, it is the removal of the ingested or absorb, uh, absorbed absorb water into our body system. So, sa madaling salita po, ito po yung isa sa mga pinaka um, dapat wag nating bigyang bahala, okay? Wag din wag din natin bigyan to ng um, kahit papaanong um, importansya dahil kung hindi mo to talaga totally bibigyan ng importansya, okay? Literally, maaring mapahamak ang iyong panganga tawan. So, sa Pilipina po, pag we're going to translate um, dehydration into Filipino, It means po ang pag-aalis ng tubig o ang pagkakawala o pag-ubos ng tubig sa ating mga panganga tawan. Okay? Kasi po ang isa sa pinakamahalagang aspeto pag sinabi nating dehydration, okay, ay tubig. Bakit po? Ang ating pangangatawan kasi uh, ay uh, merong 60% o anim na pong porsyento ng tubig. Okay. Ngayon po, kung mawawala yung anim na or 60% na tubig or at least mababawasan yon, what will be the prob um, probable cause and effect of this um, dehydration. Ngayon po, sa dehydration sinabi dito, 'di ba? Refers to excessive loss of water from the body. As long as naubusan due to sweating or pagpapawis nyo dahil may mga ginagawa kayong mga bagay-bagay. Okay? urination or sa pag-ihi nyo po if you're going to excrete any body any body um, water okay it is also called as urination and this is the condition may be experienced when exercising in environment that do not have extreme temperature sir paano po ba namin malalaman po kung meron na po kaming sintomas ng dehydration kasi po 'di ba if you're going to have your physical education activity Okay? Napakahalaga po, po nito. Lalong-lalo lalo na kung pagising mo pa lang, ba? Diba? Kasi online class, pagising mo pa lang, ay sabi ni Sir, push up. Nag-push up ka na kagad. So, hindi po kagad pwede yon. Okay. Paano po? Pagising mo kagad. Sir, kailangan pala namin mag-long jump. Okay. Hanap ka kagad ng ruler. Gawa ka kagad tapos long jump kagad. Basta matawid. Hindi po dapat ganun. Okay? At hindi din po dapat ibig sabihin na porket online class ay bahala na lang po natin ang physical education. Meron nga akong naririnig ng na mga rense eh. lalong-lalo na pag paano daw mag, magtuturo yung teacher pag physical education daw. Ano daw yung mga gagawin ng teacher? Magpapa TikTok lang daw ba to? Okay, sasayaw lang ba tayo? Siyempre po hindi. We teachers in physical education together with Mr. Acuna, okay? Kami po ay hindi lang basta-basta nagtuturo para lang po kumita kami because it is not our main goal but also to have at least share my knowledge or our knowledge with regards to what we have learned. Okay? Para dan po, uh, ma-share po namin yung mga dapat namin ma-share sa inyo. Okay? So, ano po sir yung mga symptoms ng dehydration? Ano po yung mga dapat at hindi na dapat po namin gawin pag mag-under po kami ng physical education. Okay? Pero more on, bago tayo pumunta sa mga yon, focus muna tayo sa dehydration. Okay? Kung sa dehydration, feeling mo nauuhaw ka na, or the sign of thirsty, okay? Tapos yung mga labi mo, particular ni bunga nga mo, more on dry talaga. Okay? At kung napapansin mo sa parte ng mga pangangatawang, particular na yung, um, syempre, una natin tinitignan, it's either mga kamay hanggang sa katawan natin. Okay? Pag wala nang nag-excrease or lumalabas pong mga Um, any water doon, magtaka ka na. Baka it is a sign of dehydration na yan. Halimbawa na lang din, halimbawa kung iihi ka or mag um, you're going to go to the CR, okay, for, um, para umihi po, okay. Siyempre, pag dehydrate or dehydrated ka, definitely, hindi ka kagad maiihi. Okay, kasi nga wala ka ng water. Yung 60% of um, body water natin is nawala na nga due to dehydration na nangyayari sa'yo. So, iihi ka pa? Definitely, hindi po. Okay, because hindi ka talaga maiihi dito. Aside of that, kung sakali namang pilitin mong umihi, if you're going to observe pag iihi ka, yung pinaka lumalabas sa'yo, okay? Okay, so I think naman, open-minded ang lahat, yung lumalabas sa'yo is more on dark yellow na po na urine. Okay? So, it is also a sign of dehydration. And aside of that, yung medyo parang nanlalamig ka. Okay? Yung tipong namumutla ka na. Okay? It is also a sign of a dehydration. At ano pa po yun, sir, mga pwedeng maging sign ng dehydration aside sa mga sinabi mo po? Okay? Isa din po sa mga magiging symptoms pag ikaw ay nag-undergo sa dehydration or become a dehydrated one, okay, Siyempre, meron doon pananakit ng ulo mo. Bakit po, sir? Kasi nga po, sa ating utak at yung mga parte ng ating pangangatawan or body system, focus na muna tayo sa utak. Yung utak po, di ba, may 60% po tayo ng body of water. Yung 70% ng 60% of body water natin ay nasa utak. So definitely, pag nagkulang or nag nabawasan yung percentage ng water mo doon into your body system, may tendency po na mahilo ka. Okay? Ang laki po ng percentage n'on. Next. Aside of that, are you um, observed na yung mga players, particularly basketball players or any other kinds of sport, pag over sweating na sila, di ba, isa sa mga sign na uh, dehydrated na sila is nagka-crumps, okay? Namumulikat na yung kanilang mga katawan. Or halimbawa, during, if you're going to have a gym, okay, kung mag-gym ka for boosting your muscles, definitely, pag more on dehydrated na din yung pangatawan mo, Siyempre, magkakaroon ng cramps yan. Okay? Next, aside of that, ito yung pinaka-common na nangyayari or symptoms pag meron kang dehydration. Bad breath. Okay? Siyempre, wala nang na tubig sa bunga nga mo eh. Diba? Sa buong muka, uh, katawan mo, wala na din or nalesen na po yung tubig. So, ano yung mangyayari? Mabaho yung lalabas mo pong hininga. At meron kayong na-observe noon pag may player na maglalaro aside for being, for example, kahit sabihin mong hydrated siya. Okay? isa sa mga binibigyang pansin o binibigay sa ating clue para daw po um, bago tayo maglaro ay malakas tayo yung pangangatawan natin at, at, maiwas po sa dehydration, yung bibigyan tayo ng chocolate. Apo, uh, kasi po, isa po sa mga symptoms talaga ng ating dehydration or um, loss of water in your body is yung sugar cravings. Okay, yung tipong nakikrave ka, ay gusto ko nito. Ay gusto, gusto ko ng chocolate. Okay, cloud nine. So it is an example or a symptoms of a dehydration. So aside of that, okay, as you participate in the different physical activities as you students, okay, lagi nyo pong tatandaan, your body regulates its temperature depending on intensity of the activity. And when we in physical education, we have different intensities when it comes to um, having a physical activities or fitness. Okay? But hindi naman more on intense yung ibibigay sa inyo. Kasi we are more on um, giving activity which is yung makakaya po ng mga bata. Hindi po yung tipong um, magbubuhat ka dyan ng 100 kilograms na dumbbells. Hindi naman po siya ganun ka-intense. So more on pag mag uh, ano ka mag during physical activity ka more on standing long jump nang naman at minimal po may pahinga po okay at hindi po intense. Okay? And during moderate and vigorous physical activities, the body perspire or sweat and you get thirsty. So, habang gumagalaw ka, okay, nag ka man dyan or anything else, kung ano man yung ginagawa mo, as you observe, yung katawan mo definitely maglalabas talaga ng pawis yan or any bodies of water. Bodies of water, um, wat waters in your body. Mali sir. Okay? Ma-fault. So, aside of that, Okay, let's discuss about the sweat and thirst. How they are differentiated. Okay, what are the different things that you need to input into your mind when it comes to sweat and thirst? Sweat is the byproduct of perspiration. Ito po yung um, lumalabas or napoproduce natin during perspiration. Okay, or during pagpapawes yung sweat po, yung pawis as in. So on a normal day, definitely, okay, kung wala ka talagang ginagawa, hindi ka naman totally nag-physical activity, okay, you have lost 2.5 liters of water. Okay, from your lungs, skin, and so on and so forth. As long as nage-excrete talaga to. Hindi naman pwedeng hindi ka maglabas ng, hindi ka pwede magsalita, hindi naman pwede yon. So during magsasalita ka, it's either more on lalabas talagang body, um, water into your body. If, for example, lungs, nagpa-function yan because it has a water. Kaya nga minsan 'di ba pag wala tayong may um, na tubig kagad sumasakit minsan yung tagiliran natin okay Nahihirapan tayo huminga it is because of um, water that is consists on the lungs aside of that on skin okay whether we like it or not kung wala ka namang sakit sa skin okay maglalabas at maglalabas yan lalo na pag nainitan ang iyong katawan or naggumalaw-galaw ka diyan maglalabas talaga in totally ng water or any sweat, okay? Pag-iihi ka, and so on, and so forth. So, as I have researched, yung na-research ko po, pag during um, activity, or having an activity, ilang um, liters of water, ilang percentage ng water, yung nawawala sa ating katawan. So, based on uh, was, uh, what I have researched, okay, it is stated here that if you go to an activity, or any sports activity, okay, ilan yung tubig, ilang porsyento ng tubig yung nawawala sa'yo. So, um, to tell you honestly, okay, pag gumalaw ka, definitely, yung simpleng paggalaw mo lang or any form of physical activity na ginawa mo, okay, you release times 3 of 2.5 liters. Okay, so more on 8 liters to um, 5 to 8 liters yung mawawala ng um, bodies or water in your body, okay? And aside of that, ano po sir yung maaring maging um, hakbang para po mapigilan yon. Okay, definitely bago pa lang or kumauuhaw ka pa lang. Okay kung at least nag-excrete nag, -excret, nag -excret yung katawan mo ng any form of sweat, okay. You should take up a fluid. Inum ka kagad ng tubig. Okay? Bakit sir, kung hindi mo iinuman ng tubig yan, maaring may mga sakit ka pang ma-experience or anything that is unusual. For example, yung hindi mo ay, eh, nakalimutan mo talaga uminom ng tubig or hindi ka talaga totally nakainom ng tubig and sports activity or activity na yung nangyari. Nag-activity ka, hindi ka uminom ng tubig, it is a higher, higher tendency na magkaroon ka ng tat tinatawag nating hypothermia or hyperthermia. Okay? Which we will going to discuss it at the latter part of the lesson. Aside of that, the word thirst. Siyempre, di ba, kung nag-excrete ka ng um, sweat, definitely, kailangan mo mag-intake. Kung ang sweat ay outtake, o yung lumalabas sa katawan natin, ang thirst naman po, or pag-inom natin ng tubig during thirsty or being thirsty, ang tawag naman po dun is intake. Okay? As long as you have experiencing um, dryness into your mouth and throat, yung tipong gusto mo magsalita pero wala nang lumalabas sa na hindi na talaga nagpa-function or even the pronunciation of words na sinasabi mo ay hindi mo na ma-pronounce ng maayos, it is a sign of, sign of thirsty or nauuhaw ka na. Okay? So, what is stated here, if you are engaged daw po sa physical activity, you as students, pag na-engage ka daw sa physical activity, tapos po ang nangyari is nagka-sign of thirsty ka or nauuhaw ka na. Okay? It may result in increase of heat production, and evaporation of sweat. This allows the body to dissipate the heat and maintain a normal body temperature. So, ano yung gagawin mong pamamaraan? Pag nauuhaw ka, syempre inom ka ng tubig. Malamang kumain ka. Okay? Kumain ka pa tapos nauuhaw ka na, kumain ka pa ng kumain. Baka lalo kang mabulunan. Or hindi na talaga totally dumaloy yung kakainin mo sa pinakabituka mo. So, you need to first seek for a water. Maghanap ka kagig ng tubig. Okay, lalong lalo na kung ikaw ay nauuhaw. At ito, isa to sa mga sagot upad, upang maiwasan din po ang dehydration. Bakit sir? Ang dehydration po ay nakadepende sa klima. Okay, nakadepende kung tem, anong temperature. If it is in out, indoor or outdoor ka, mag physical activity, okay, definitely maapektuhan yung sign of um, being dehydrated mo. Okay, at mas madami po ang naririlis na water into our bodies, lalong-lalo na po pag outdoor ka. Okay? But more only on the other um, studies okay, that I've searched, uh, more on pag nag excrete ka ng water during indoor, mas malala pa po yun, lalong-lalo na po, if it is not vent, um, well-ventilated yung pinaka-space. Okay? So, aside of dehydration, okay, ito po yung pinaka-ina-advise sa atin. Okay? Nauuhaw ka man o hindi, okay, kailangan mo po uminom ng tubig. Okay? Pero in, parang may mali sa sinabi ni sir. Opo. Kung mauuhaw ka pa lang, okay, tapos hanggang sa mauuhaw ka na, inom ka na ng tubig. Okay? Bakit po? Kung iinom ka tapos hindi ka naman talaga nauuhaw, baka mahilo ka nun. Di ba nga? Kagaya pag umi, nag intake tayo ng so much water into our bodies, okay, syempre yung iba, magsusuka. Yung isa, yung iba naman, aside sa magsusuka, nahihilo kasi ang dami ng tubig na na-intake. Okay. Ang dapat mo lang po gawin, moderately, okay, uminom ka ng tubig, at least eight glasses a day, okay, kung normal day yon. But if you are um, in charge or in a phase or in an activity, anong gagawin mo po? So in every physical activity na gagawin mo, dapat may pahinga yon at sa bawat pahingang 'yon dapat palitan mo yung nawala mong tubig sa katawan mo ng panibagong tubig okay to replenish lost fluid even before feeling thirsty okay so yan yung gusto kong i-emphasize sa inyo that you students okay lagay niyo pong ilagay sa isipan nyo na kailangan yung iminom ng tubig during or even before the activity and also the after Okay? syempre para mapalitan din ang inyong mga pinawis. So, aside of dehydration na isa sa dapat yung isipin when it comes to conducting a physical education and health, okay? Next is overexertion or yung tinatawag nating overtraining. Okay? Sir, sure, what is overtraining? As long as may over, over na word, lagi may over na nakalagay dyan, nakakasama. Okay? Overwork, okay? nakakasama din yun. And over overtraining ka, dapat yun lang yung gagawin mo, nag-extend ka pa. So, it is, could be lead to any diseases or any illness when it comes to overtraining. So, what is overtraining first? It is another condition that you need to be aware of. Dapat aware kayo, students, lalo na pag magkakonda kayo ng activity. It refers to the detrimental cause of excessive training that is actually independent of weather conditions. So when you participate in this one, okay, in the different physical activities, okay, and you push yourself too hard into pursuit of high level performance, definitely you are prone, okay, pwede ka po maging magkaroon or maging over training po. So, syempre yung ibang mga athletes sa atin, okay, more on exposed na sila sa mga iba't ibang training kaya they could able to do overtraining but In some ways nakakaaffect to, to ng um, performance performance na during the game or any competition but aside of that always put into your mind when it comes to overtraining po okay lagi po tong nakakasama okay but in some ways kagaya ni Manny Pacquiao diba as you observe lagi lang siyang overtraining lagi siyang extra work when it comes to um, boxing so mayroon namang advantages part but wait for the um future illness or sick of Manny Pacquiao on the latter part in the future, particularly in the future. Ano kaya mangyayari kay Manny So observe that. Okay? So aside of that, if you are prone on more on overtraining, okay? Kung po ka overtraining po, meron kang pwedeng ma-develop na sakit. And what is, um, this is called, okay, overload syndrome. Okay? So sir, what is overload syndrome? Okay. Siyempre, as the word itself, overload, Okay? Ano po yung mga nagiging causes nito ng sakit na overload syndrome na to, sir? So, ikaw bilang isang athlete or bilang isang student, tapos gusto mo ng mataas na grade. Okay? Kaya ang ginawa mo, nag-overtraining ka. Isa yun sa mga cause. Bakit? Maari pong mapasama ang iyong katawan. Lalong-lalo lalo na kung hindi naman talaga sanay yung iyong katawan. Aside of that, eh gusto mo talaga totally ng mataas na grade sa PE. Kaya the double, ano ka, mag, mag-extra work ka. Kaya ang nangyari instead na ipahinga mo 'yon, okay? You are not taking a break. Hindi ka nagpapahinga. Okay? So it it is a sign of overtraining. Pag hindi ka nagpapahinga. side of that, too many intense speed workouts. side of that, 'di ba? More on ad, um adrenaline and um, cardiovascular yung mga ginagamit mong um and the combination of whole body movement definitely magkakaroon ng intention when it comes to speed workouts and aside of that it could lead to over training so lastly eto din yung pinaka more only or commonly na ma -de develop mo or ma mapapansin mo sa pangangatawan mo pag nag over training ka pansinin mo yung heart rate mo okay yung pulse mo angkop pa ba sa tama okay basically hindi bakit? Kasi na um, uh, meron pa tayong tinatawag doon na adrenaline na kung saan um, during before, during, and after exercise is na or still experiencing it by those who have experienced the overload syndrome. Sir, ano pa po yung mga pwedeng maging symptoms ng sinasabi nating overtraining? Okay, ito yung sinasabi natin na, oo nga, nakapag-gym ka nga, ang laki nga ng katawan mo, overtraining ka nga. Okay, kumakain ka ba ng tama? Okay? So, ito yung bottom line here. Definitely, pag more on buhat ka ng buhat, wala ka namang ini na pagkain, wala ka namang mabibuild na muscle. Okay? So, one of the symptoms of overtraining is not eating enough. Aside of that, sa sobrang buhat mo, for example, nag-gym ka or any physical activity test, naglong jump ka, e eh, paulit-ulit mong ginawa, okay? Para makuha mo yung pinakamataas o pinakamalayong um, mapupuntahan mo or mababagsakan mo during the long jump. So, definitely, pag paulit-ulit mong ginagawa yun, mananakit yung mga binti mo. And it is a sign of soreness, strain, and pain. Or magkakaroon ng pananakit ng iyong binti. Aside of that, okay, the overuse injuries. Halimbawa na lang, may injury ka. Okay, gumaling na to, but nag overtraining ka. Maaring ma-expose or magkaroon ulit or maging magkaroon ulit ng trigger na sumakit ulit yung injury mo. Aside of that, syempre nga overtraining ka. Overtraining ka po, tapos ano nangyayari? Wala ka namang kinakain. Ano mangyayari sa'yo? Weight loss, definitely. Kaya nga kung sakaling payat ka, tapos magpapalaki ka ng katawan, dapat sabayan mo ng kain. Hindi lang kain, lamon, okay? ang pagbubuhat mo. Okay? And aside of that, the decline in performance, ito na yung mapapansin mo during performance na. For example, you're competing now on a competition, tapos more on overtraining ka. May kita mo yung mga player mo, particular din sa basketball, pag overtraining ka, hala, yun, ang lalamya na. ba? Diba? Ba't parang wala ng gana? Kasi overtraining po. Okay? And pag na-expose ka dito sa overload syndrome na to, ano sir yung maaaring mangyari sa'yo? Paano ka po makaka-recover? Siyempre, kailangan mo na matinding pahinga. Okay? Mga ilang buwan, Okay? From 4 to 6 weeks up to 3 months. Ganun po katagal pag naka-experience ka ng overload syndrome or sobrang pananakit ng buong katawan due to overtraining. Okay? So, ikaw, ang mapapayo ko lang sa inyo, students particularly, okay, lagi ka dapat expose into um, an activity or a training na yung sakto lang o yung kaya mo. Okay? Hindi naman niya nakukuha ng biglaan lang. As long as yung training mo is um, hindi lang sabihin natin araw-araw, but schedule to. Okay? Naka-monitor yung iyong mga um, physical activity or any uh, form of activity test or test itself. itself okay? Definitely dapat um, naka ano to, naka separate. For example, ipunta natin sa gym, sa mag, pag mag gym ka, okay? Hindi pwedeng araw-araw 'yun kasi mananakit 'yung mga katawan mo. So, it could be an alternate. O, kaya, ang gagawin mo, on the uh, uh, first day, magbuhat ka more on upper body. Okay? Kung gusto pa magbuhat ng kinagabihan, wag na more on upper body. Okay? Magpahinga ka ng tanghali, balik ka ng gabi, more on lower body naman yung ibibuild mo. Tapos on the next day, pahinga ka. Tapos pwedeng gano'n naman po or alternate. Basta as long as overtraining is concerned, wag pong abusuhin ang katawan. Ayun lang naman ang pinapoint out dyan. Okay? Next. In our country, meron lang tayong dalawang season, di ba? The wet and dry. Unlike the other country, meron pa sila winter, autumn, summer, and so on and so forth. We are in, here in the Philippines, we are exposed in two seasons. Wet and dry po. Okay, so may kinalaman yan, sir, sa pagtitraining namin? Yes, of course. During wet or wet days or season, okay, what are you experiencing it? So, eto lang sinasabi dito. Because of this, people will engage in different indoor and outdoor activities were pertaining to indoor and outdoor during um, it's either wet on dry or dry season, okay, must be cautious in the environmental temperature. However, indoor condition can easily be adjusted with cooling mechanism such as air conditioners and electric fans so make sure naman daw po when you're exposed on different kind of training particularly kung indoor man 'yan kasi o baka umuulan sa labas or outdoor man 'yan kasi okay naman yung um, season okay dapat po merong sapat na ventilation para hindi magkakaleads na overtraining or any form of overload syndrome or tinatawag natin kanina ang dehay dehydration. Next, okay, aside of that, let's talk about the another aspect na madidevelop mo kung na-expose ka sa masyadong dehydrated na pangangatawan. Okay? So, aside of dehydration na mangyayari, okay, eto po yung mga pwede maging trigger. Okay, mga magiging result kung more on dehydrated ka and any form of conditions na pwedeng maka sa sa'yo. Ito po yung tinatawag nating hypertemia. thermia and the hypothermia hyper from the word itself hyper it talks about the highness okay okay or even when we talk about hyper okay the increase when we talk about hypo the decrease okay or the lowness so in here let's define hypothermia and differentiate it to hypothermia so when we talk about hyperthermia it is an alarming rise in body temperature for example Um ito yung mga talaga totally nangyari in Towa. Yung isa sa mga lalaki doon ay biglang namatay talaga totally in the Towa court. If you're familiar with that, okay, yung Towa Boys na court, okay, located in the Gende de Leon. Totally may namatay doon na lalaki. wherein he faces his kind of sakit po, okay, or a risk which is the hyperthermia. Bigla na lang pong tumaas ang kanyang dugo. Okay? And after tumaas syempre yung kanyang dugo, it leads to what? form of stroke. Eh hindi ang masama doon, walang nakaalalay sa kanya. Totally pagbagsak niya, taob. Ani pwede maapektuhan yung ulo niya at iba pa niya mga pangangatawan. Ito po yung isa sa mga sign, okay? Pag uh more on inaabuso mo na yung katawan mo. At yung iba naman talaga na hindi nila talaga totally alam kung may sakit sila in non-communicable disease or any form of cardiovascular disease, hindi nila siguro alam 'yon, but I would like to suggest, aside of being well-known or may alam po kayo when it comes to physical activity, dapat alam nyo din po kung ano kaya at hindi kaya ng inyong mga pangangatawan para ma-lessen or mabawasan yung mga pangyayaring ito. So it is it sets the stage of heat stress and even heat stroke. So as I as I stated a while ago, it could lead to heat stroke. Aside of that, collapse of temperature regulating mechanism. So definitely, hindi na nakapag-function yung katawan mo kasi wala na din talagang ma-intake na water kasi due to heat okay, na nangyari. Siguro mainit init doon tapos biglang uminit din yung katawan mo, hinay blood ka. So definitely, hyperthermia na yon. Pag hypothermia naman po, yung kabaligtaran po. Okay? Halimbawa na lang, during game mo, bigla kang inatake ng hypothermia. Ano, mang, ano yung magiging um, itura mo nun, sir? Maaring namumutla ka. Okay? Bakit, sir? Siguro baka ka-hypothermia ka is, sir, hindi po yata ako uminom ng tubig. Yes, of course. Baka hindi ka talaga totally uminom ng tubig. Or definitely, meron ka lang siguro ng non-communicable disease, which is more on cardiovascular. Tapos na-expose ka into intense game definitely baka mag bigla mag breakdown yung iyong mga pangangatawan. Okay? So what are the characteristic of hypothermia? It characterized by uncontrollable shivering, loss of coordination o bigla kang may hilo and mental confusion. Ay wala na akong maalala. Okay? So may case to na nangyari sa lugar namin. Okay, but it is not more on hypothermia. It is during wet season, tapos naglaro sila ng basketball, then bigla siyang nabagok. Okay, but it is not um, related to hypothermia, but you, if you are going to at least have an activity, dapat aware din kayo sa environment. Hindi lang more on dapat, ay, activity ako dito, pwede na to. Hindi po dapat ganun. So, dapat alamin mo din kung malinis, angkop ba yung iyong lugar or event na gagawa mo ng activity. Okay, then aside of that, okay? it's stated here in hot environments, in hypothermia tayo ah, The body is able to maintain temporarily thermal balance during exercise through circulatory adjustment. Okay? So not just pala pangangatawan lang natin, hindi natin pala alam our blood together with our the the body itself, okay? Yung blood in the body circulates mas mabilis po sa inaakas, inaa Inaasahan natin bakit. Baka mainit doon. Definitely, pag mainit, yung pangatawa mo, it's either sweat na sweat yon tapos pawis, kang, pawis, pawis ka na pawis, tapos ano mangyari sa'yo? Okay, it leads to any um, hyperthermia, which is hindi na makontrol or di na kinaya ng katawan mo, kaya kabiglan nagkaganon. Next. Next is hypothermia. Dito din po, on the counterpart, as exposure to cold environment, kung sa hypothermia is more on hot environment, pag na-expose ka nito, Sa cold environment naman, okay, continuous an additional body heat is lost and cold reaches the brain. Okay. It, it is either in a form of bigla kang may hilo, okay, parang siguro baka kaya ka nagka-hypothermia, di ka kumain during game, low blood ka, bigla kang humina yung pangatawan mo. Okay. So, that is a sign of hypothermia. So, you as an exerciser, okay, you as a student, dapat aware po kayo dito. Kasi hindi lang naman more on physical na pangangatawan ang kailangan nating isipin. Dapat din po, pati yung kakayahan ng ating physical na pangangatawan. Di ba nga? Parang vice versa lang siya. And lastly, eto po. How do you able to, um, how you will able to maximize kung sakaling meron kang kaklase or any, wag naman sana, or any um, emergency na nangyari na kung saan nagkaroon ng hypothermia or hyperthermia. Sa hyperthermia, aning gagawin mo? Okay? So, you should stop exercising. So, kung sakali may nakita ka doon na tao na nagka-hyperthermia, so, sabihin mo, pahinga ka muna. Wait. Okay? Tama na muna yan. Pahinga ka. Painumin mo ng tubig. Anong klaseng tubig, sir? Kung walang available na tubig, huwag mong papainumin ng soft drinks. Kasi lalong mauuhaw yan. Okay? So, ano papainom mo, sir? Pwede pong Gatorade. Okay, so, sir, sir, pwede na natin i-sponsor is yung Gatorade dito ah, with electrolytes. Bakit po? Kasi po, yung electrolytes na meron yung Gatorade, okay, binibigyan po tayo dito ng sodium, potassium, and calcium po para isuptay is sa mga ating pangangatawan. Aside of that, cool the body and get out of heat. So, kung meron ka dyang mga pamunas, bimpo, bili ka kagad ng yelo, punasan mo na yung taong naka experience nun. Next, remove excess clotting. Okay, kung siyempre mainit yon, hubaran mo, hindi yung buong katawan na. Okay, kung kaya mong hubaran, kung kilala mo yon, hubaran mo. Pero if hindi mo kilala, huwag mong hubaran. Definitely, punas punas mo yung pangangatawan. Bawasan mo lang yung mga kung sakaling pangitaas niya, pero takpan mo pa din kung babae yun. Okay, kung lalaki naman, huwag naman na sana babaan, tanggalin yung lower part or any shorts. Okay, basta as long as maginhawaan lang yung katawan, supply mo ng water, na may, yung towel na may water na medyo malamig, okay, ilagay mo sa taong yun na nakaka-experience ng hyperthermia. Pag sa hyperthermia naman po, ano yung gagawin mo pag nakita ka nun? O mismong ikaw ang naka-experience nun? Okay? Siyempre, di ba, if you observe, pag more on, parang hinang-hina na yung katawan mo, parang piling mo low blood ka na, okay, definitely may mag magiging trigger yun na pwede kang mahimatay, pwede kang bumagsak na lang bigla-bigla. Okay? So, what are you going to do pag nakita ka nito? Halimbawa, yung kaibigan mo, for example, naka-experience ito. Okay? Huwag yun ang pagkumpulan. Huwag yun ang pagchismisan, Huwag yun ang tanungin, uy, okay ka pa ba? Siyempre, hindi yun okay. Nahimatay nga eh. Okay? So, layo ka na lang doon. Kuha ka ng pamaypay. Tulungan mong paypayan yun para at least magkaroon or makahinga siya ng maayos. Aside of that, if the victim is conscious, bring to shelter or keep in a warm room. Okay? Huwag daw po sa sobrang init naman, porque parang giniginaw or more on hypothermia na siya at nag to dizziness. Okay? Huwag mong ipunta sa init. Waring po, pali, pwede mo siyang dampian nung um, tubig or mainit na tubig. Basta yung calm water lang siya warm, hindi siya malamig, hindi siya maganong mainit. Okay? Tapos bantuan mo yung kanyang katawan. Okay? Para po at least uh, makahinga siya ng maluwag. Okay? If the victim is conscious, kung conscious naman po, bring to shelter. Okay? Sabi dito kanina. And aside of that, pag nabring mo siya shelter, if it is conscious po, yung iyong pasyente or any um, kaibigan na exposed sa gantong sakit or pananakit, okay? Replace him, okay, with a wet clothes, okay? Rather, mali po wala. Replace wet clothes with the dry ones, okay? Kung basa na yon, Okay, kung medyo pawisin na yung likod niya, palitan mo na po nung medyo um, at least yung tuyo at yung magkakaroon ng kahit pa ma-expose siya o uminit konti yung pangangatawan niya. Okay, pero hindi naman po more on sobrang mainit. Okay, and lastly, give energy foods and warm drinks. Okay, So, sure ko lang ulit sa inyo. Pwede po si Gatorade ulit with electrolytes. So, sir, again and again, pwede na natin gawing sponsor yon dito. And aside of that, give energy foods such as, for example, instead of putting yung, wag sana kagad yung mabibigat na pagkain, ha? Okay? Yung tama lang na merong at least magbibigay ng potassium, calcium, and sodium sa kanyang panganga tawan. And lastly, cover the head, hands, and feet because heat is lost through the extremities. So basically, okay, para daw po magka, mag, excrete or lumabas yung kahit pa init, okay? So make sure cover mo po yung ulo niya. Okay? Yung kamay niya, lahat ng pwedeng um, yung mga sugpuan or mga dulo-dulong parte ng katawan. Yun po, yung um, takpan or lagyan ng cover. So, ayun labang ang aking talk for today. And sana na tutunan nyo bilang parte ng ating um, physical education and health na i-monitor nyo din ang inyong mga sarili, okay particular na ang inyong mga pangangatawan sa dehydration, overexertion, hypothermia, and hypothermia. So, yun lamang po ang aking talk for today and I hope some of you have learned um, something about how to um, dwell when we come in exposing into different forms of physical activity. Okay? So, yun lamang po. At maraming salamat. Okay. Ayan. So, uh, I'll be... Uh, okay. So, thank you so much, Sir Mark, for that very, uh, very intelligent talk yung tawagin natin kasi napaka informative niyang inyong mga lahat ng sinasabi Sir Mark. Well, uh, sa lahat po ng mga nanonood sa atin, maraming maraming salamat po. And then I do hope marami tayong natutunan ngayon regarding sa dehydration, overexertion, hypothermia and hyperthermia. And see to it na hindi niyo namamalayan yun na pala yung nararamdaman natin. So dapat uh, aware tayo diyan. So thank you so much Sir Mark Angelo, uh Mark Tamblique. Ayan, sir. Uh thank you so much Sir Mark sa sa yung pagpapa na maging guest speaker natin para sa araw na ito. Any any sir any uh, last word bago po tayo mag-end sa ating uh, session? Any ad advice or something na recommended po? When it comes to physical activity, especially during pandemic, or, sir. Thank you, sir, for the last or for even a generalization for our lesson or at least application as well. Okay, to generalize our topic, okay, you students, okay, dapat po our tayo sa mga to, okay, because in physical education and health, we are more on exposed in the different intense activity. Hindi naman more on lahat is intense, but some are intense. So make sure yung pangatawan natin is, um, kung tatawagin sa manok, di ba, dapat ano, tawag dito sir? Hmm. Yung manok is, um, nakalimutan ni eh, sir. Balat yung po ba ng kalabaw sir? Parang ganun, hindi naman tayo balat. Parang balat yung ng kalabaw. Uh. Pero sir, dapat ano, yung, anong klase doon sa manok? Yung laban na laban siya, yung... Wait lang sir, nakalimutan panabong. Lang, you know, panabong parang ganyan. Apo, yung sa mga panabong, dapat ready-ready yung manok. Tapos, mm. um, hindi lang porque physical activity to, ay, emehin lang natin. Hindi po ganon, okay? Dapat, um, make it in a serious manner and as well as dapat po, i-engage din natin ang ating sarili. Okay? With a passion sa mga gagawin natin. At yun lamang po sir. At kung meron kayong any question, okay, any clarification, any violent reaction, okay. <laughs> so you can chat me about the topic. And if you are um, exposed with this, okay, try to figure out and do the some, do some, what to call this one, okay. um, any thing that could able to at least lessen yung mga possibility na maging exposed tayo sa mga ganyan. Okay lang po, sir. Yun na po. At That's sana right. may natutunan. Uh, yes, sir. Salamat po, sir. Oh, definitely, marami po kami natutunan regarding sa mga uh, some important reminders po galing sa inyo. Siyempre, napakahusay po ng ating speaker ngayong araw. But anyway, thank you so much po sa lahat po ng mga nanonood. We'll see you again next time para sa another talk. Pero sana kung magpapa-unlock ulit si sir kung due to insistent public demand at gusto po ulit natin siyang uh, maging speaker sa susunod, welcome na welcome daw po anytime. Basta po uh, i-request siya lang daw po siya. Okay? So, thank you so much, Sir Mark, for that wonderful uh, time na binigay niyo po sa amin. Sige po. Marami pong salamat din sa pagpapa -unlak. Okay. Bye-bye.